Nagluluksa ang Diocese of Legazpi sa pagpanaw ni Pope Francis kahapon sa edad na 88 anyos. Ayon sa Holy See Press Office, stroke at irreversible heart failure ang sanhi ng pagkamatay ng Santo Papa. Huling nasilayan si Pope Francis nitong Easter Sunday, April 20, kung saan binati niya ang mga Catholic devotee sa St. Peter's Basilica. Bilang pagpapakita ng pakikiramay at pagluluksa, nagsagawa ang Diocese of Legazpi ng 10 minutong plegarya o ang pagpapatunog ng mga kampana sa lahat ng parokya. Isang espesyal na misa rin ang idinao sa Albay Cathedral kaninang alas 5 ng hapon. Kahapon po, pagkatapos nating matanggap ang balita ng pagpanaw ng Santo Papa, ang ating obispo po ay agad namang nag-request na ang lahat ng parokya sa buong diocese ay mag-ring ng kanilang mga bells. May tinatawag po tayo na plegarya, itong pagpapatunog ng bell ng marahan nang sa gayon ay maging tanda ng pagluluksa, kalungkutan ng ating simbahan dahil sa pagpanaw ng Santo Papa. Dagdag pa niya, hindi pa umano angkop na pag-usapan ang nalalapit na botohan para sa pagpili ng susunod na Santo Papa. Sa halip, nananawagan siya sa lahat na ipagdasal ang kaluluwa ni Pope Francis. Ang libing po ng Papa ay sinusundan po ng tinatawag na Novem Diales. Ito po ay 9 na araw ng pagluluksa pagkatapos ng libing, kung saan inaalala po ang lahat ng mga naging ambag, lahat ng mga ginawa ng ating Santo Papa during his term, during his lifetime in fact. At pagkatapos po nitong period ng pagluluksa, itong Novem Diales na tinatawag, saka lang po magtitipon-tipon ang mga kardinal para sa tinatawag na conclave o ang pag-elect ng bagong Santo Papa. Matatandaang si Pope Francis ay naging pari noong 1969 at itinalaga bilang Santo Papa noong March 13, 2013. Sa loob ng 12 taon niyang panunungkulan, maraming reforma ang kanyang isinagawa sa loob ng Vatican at nagbigay siya ng boses sa mga marginalized sectors kabilang na ang LGBT, PWD at mahihirap. Malaki rin ang kanyang kontribusyon sa peace building at pangangalaga sa planeta. Para sa mga balitang tatak, Bicol, May Insinares.